was imigat ke Tuesday, was aklin lakat akfashil amin naks na ke Monday, or lak da yes na ke when Tuesday on be, they can just school akfashila uniste tosto. Na tegi sen al tram kon la Friday set. Na musing ano ko stiyan men naks ngan ask Sam no lime ko as faslu na ke ko shan. Kussema kun finns nakle nake casting call sauce nada så casting call sauce nada så ke yenge kumi loing da na ngan chibe wise kumi loing da na sifela na ke week ngayon sa mga sabi niya ke Senry School el siye naliki sifela ke Senry an at kena ko minggalan ko defo sa kele if samia pa sifela laps nga no mising sam itno limekos pangan oye sa asin si mamay kulas kaya ayula so ikola kuin magalim ke kat may katafa mo kayo na wala hindi plus kaya ayaw so katafa mo kayo na in mo kayo akmisye ko in mo masih makumfo in mo tifisek o in akfailye lang naknugdan mo tikal kayo katakas ke ako lalaso na kung kumusli la misenge manaks na luto nga en ko siya isendring en ako en Micronesia isendring en get tang nagluto da nga na manaks nga ba kayan itawi nga vibangan Honolulu Hilo Kona ko Seattle ko Reno Conyers ko en sa mga en mga festival na tawag yung mga gasing ko la parang mas magsasarap luluto kibela na tawag sa pam sami o limekos pasluwa na gawasit ko siya na kung we got nike kapin program mo kung may liele pang makita sasarap na when naksing as ipluwo sige ipsimetan isam kin na non-galon kat, pa-fosluan na kifostoluan. Na ipsak luwan, isam ram kin kat pamit na non-go. Fos on ko sa ko siya. Na kung wigat ni Senge, isa mga gidara announcement last kanitar, nakatsuwag na ke akade na kimenamako. Na may tigat fast na medan, ngayon usay ako sa ko, ngayon desmel Primrose, yefal mga kadasmal Primrose finan Georgia, ilan uskat ke unsukungan na unsukak tugangan ito kay Honolulu na wigat ke unsukungan kadasmal Primrose finan Georgia, Primrose Pratt. Kaya gula kag sa kingkat ke mo log ke nga kan we ko was missing happy Sunday mat na kaywa onsa ko nga missing mala late sapero Alexa Kilin olem katlog.
Primrose kung gula ka unsa ko nga na ingin nakita na ke announcement la siya. Medyo chula ke announcement la siya ang tibe spell sin pa ingos na kaywa. Lumalap ke aslosan, lumalap ke pellosan, lumalap ke kus kada kung bibigat finanaway na inaway na tang nga katinga nakadawi ka pinsingalit away ko pinsingalit kas inaway kan bal tang naglududen from the west coast el favelin fuon din la pang na ro kat ke ispel singen pain coast na ke lududen in set sa inge lumalap na siwas na kaywa nakita na ke announcement la so sukyangan we say announcement inge ako min sharp good okay may faximitan ba yok na nage logo sila nga vi na ge logo sila nga il ash logo singan kuvinli le pailang singan kat fliek gaslan god pa pailang singan may ma kalme pa insang akes mo kinyekot akes mo kinyekot ke makatash ke yok na nage Klansak slashingile kida ni samle manako ka tufe ka pailang sima akya kinashish nga pagdin mo gaslan ka yok shibe ka din galim yo vizna ge sort up ta singal nego lemil fak lang apa sak fine na kat pala ki sak suko nga na kuvinlile kat magin ukatol kay pa nagikso kapasye kapasya pailang sin bagas ka o Catholic nga pa the Trinity triune God kat pa ba kat ko na kat non na sakso suppose ko pa lempa sak fine so na lang na slide ko ke nempo ke pa plan yok chpe light ko ngan kung sunod ke puklan fact ya light ko ngan mo ke fact sapta sisi na ke sapta to nagkikasi church sima il symbolic nagimulan kasi church mising ikipel ke safleyan fellow na aslait ko na finja klasha pa the finja klasha bible actually de kat fin kapasyon na si Lim Jesus Christ as fact on rik malasha na ora kadar magin full siya asing ngay nakilim le finja klasha pa kat kapasyon na si God kalnya ba as fact on rik malasha na ke bagay din istila siya kat matawa ek ke 2014 medligi na kat avast na kaso avast na Fort Irwin na rin mabuy military bed so yeluwo na 2014 bang pensi makat kat suya kan na online activities la siya kat yining yung like a free conference call the sharm kun gasland got na online ko siya kan nag 2015 bago ko siya ng like free conference call na sure na live cast ko telecast or maging program siya ng OPS it seems like a long time ago na siya na igastong lapang OPS ko siya StreamYard kan program nyo na show na kaya StreamYard VMix program doon bangan mga dark magkina kisipin Casual Lows Covenant Partner Lash kay siya iwas mamata donate nagkimunin money mga nagkiproiluwasan bena para kat kan upgrade program maganda akfesh siya ngayon so madala nag-website lash website lash po www.castingcall.com kumili pangan makumili isa information when download casting call booklet na tuman nag-phone na tuman as versions luwo versions si mekan pa makunriti kay computer tuman kag-phone na tuman versions si aklo ngan kung fit call si kung fit long si print siya casting call na tum kumurang version siya aklo so copy na PDF files yung nagkasa ko UPS stick na kumusta niyo printing print copy center kan gumash ko yan na fact mo nga ki print ya mas ng legal size papers legal size list ki standard na idali ito dimension na dal kan ingasyo kung le back to back na kasi mo fresh na suwas
kung vina-ask siya malum kaya kung di makadakfasting kung ask comments ko concerns ko siya malum kaya email ka info@castinggold.com info@castinggold.com ito kaniruk tinga pa liye na nga vat davian sin met kolwiya ngay pa dikin tresko wala dikin isena na en sipadangan ko malipit sa lan ilos sa mga tagakashi ko pos silo sa mga tagakashi ko ilos pang latari na kumikon sa malipit sa lalos kan beke babang na sa mga kung vinliye mo makadakfas yung kashi kung kung careful po kismin bello man kung flawi taaf la gaslan kung careful man aro kung gufla wikot kung gufla glansa kung gufla wika dakfash mga dakfash oye sim mun cash kaya ba mun cash kaya pang naging donations mga contributions mga ala yok siya may post mga dakfash yok na cash lash na sinmay ito na siya mama mata testy fate live ng lash pa nag-i-blood money muklamalan kadal din na money muklamalan kadal din na may ito in acus factlal na acus din may ito magkalab yung live ng ilalusan na live ng ilalusan by akfashi kon non-gun mates na aro factla ko pa kung hindi mo makadakfashi cash ko mas mga website sila click donate button siya na kung gabi or makaninsang money kung spayamaan pas slides do ngayak kalim mitigi na slides ngilak kalim nila god or ash non-profit na kayo wafin in America dali na dyan register yakike ash and overseers in nila pay malusak fashion ko los subkepa lamay ito ko ilo subpusya lamang ilan may ito or as accountability ke na NC ba mag-guide star pang ano yung NC mag-check credits lon kay siya non-profit nag-iswing kat kat wala mo kat non-profit organization si 501c3 si na or kat inyo na kat report mo ins and outs na kayo revenue expenses na sina IRS kay yen na kayo ebi na kayo kung file tax man kayo file tax pang accountability loom na sin government now, typically in non-profit organizations. Non-profit organizations nakaiwain na pay as accountability sila halos. Now, nag-slide siya kung isa nila platinum level last year kite star pa. Kalmiya pa as level of transparency lash. Kat file reports pa yun na yan. Accountability lash yok na money ma oreka nila grants, ka donations, ka fundraising, in-kind food, in-kind items, ka nagimunin money ma. Mga nakawain and documented. Actually, yan na sina IRS. Na bang supesigan kat nag-transparency level lang kasing gulo. Kat ashke sinandari. Na 501c3 sila website lasakasiggold.com na masipang akyakyan kumilile coming soon exactly Roku channel ko Apple TV ko Amazon Fire TV kung vinliye program sila kung kanliye kat TV pa na tuman na bangin ko tamit endorse yung mga DAC-Facial. Lena si Basta Douglas pa may nakay mga DAC-Facial. 2015. At fanan tawag ka. Basta Hilton, mitigam tawag ka. So, Lena si, inakay yung lens of blush. So, ilsman sila tamalipan sa mga copies in our room. Na basta Hilton pa, pangay mo kulit si mga back-kamate si mga sislapel loyalist lang. In cash of my rook na kay if subject pe due to Christian schools finan rook na ilabas mo pe leta si mga nagawash ke website la siya ka course inli na schedule sila siya pangan Tuesday na ke week na kayo Tuesday 7
ke Tuesday awit koske koan na sette awit koske lotudengan sa ma gisben kat pela ikleor kat dek bise ka wali kos na fija clock so bakit dek ke awit kos e gosin di mas pel si fal go wona su os gos ko benakelen na gosli icons ko logos to luete le live in aske website lasha na som na Roku channel at channel na kumsuk word of knowledge kan langas na gag podcasting ko le na kan o yes man kung nag Apple TV o Amazon Fire TV na myself na sing akile mi got register ashfinen Hawaii, California, sorry. Sorry. Okay. Pendejo. Okay. Exactly. Got registered in Hawaii, California, and Washington State. El undercasting ko sa kadre or magin inesen Pacifica United. Pacifica United il check pa na mission statement sila sa kumindi ke website lasan. Pangan kung binesuk na vinan Washington State ko Hawaii pange ines mga registered under. Kaya kung kumensuk na get gasing ko dahil officially El Pacifica with a K United. Feedback slash kan bakit then reach out tinasimit ko siya mo kaya fan na nasin with madon fell atlan lash if in the state atlan lash po with true with ponbe with yep ko palaw mas ko hindi mata as association lash yok na nagfaculty gastan kata mas ng aking galim gale faculty gastan kat il kumter makin ininalu. Ininalu lan metse etia moli gomle. Metse pa modiak de tia ke mga faka tia ke mga dining ka shamo na ko ines okay geshanlem Jesus Christ. Shanlem Jesus Christ makayfan na pa usimula sin may tao. Na facts sila ngayon aking agumin loin. Okay. Ifo ko nga fact, mayin, ano ki mga liye mga matala ke. I mean, nga ba ako, mga matala ko siya. Amoy ko siya, matala ko siya, nga liye o iyalas. Nagyat ko, loto na gastan ka to, sukle, may si yokshibe ki mana kayo. Masi yokshibe ki mana kayo pa, may maulan may tse, in lang yak, in maulan ka na yun. May nifo, kat papa, kat Kishbin long si yokla sin may sa matode ke makulu koro may tatole or katil suk o yene pakalam ke ulang sa ale il sa pamawin si fan na nato bisa sila in mo nila makuluklan may ito in ko na lang get extraction float na yun kat parang mas yok siya na may ito church history 1 history 2 ko vinis kumili oyelan God kan takop na kalawu ko na mo nangaklan may ito sa matlan may ito matak pa o to already mising as denomination as kind in churches mo na parang akong tikay nor magiging church slash insang Sri Catholic League sa plan ka ito may save in fact kastan ka alis with that kastan ka well alos may ngakandan siya ngayon suman kastan ka de may the for la may the dati ta we magadak fest nga dal sum nagsiya alu sa sa may dutikastan ka at mola sa ni mola masan pa yok shipel dia aqua dia ko yaklan may ita mola may se in lang yaklan na tugun los mola an na sam le ilos enla pen mata ke mol wala mol oy madan kat pag sanctification process Lusunan mata
ke mol oy yemadan ka na molan mo itse final te matang gaston ka at na alif siya sila backslide alif siya sila batatle na ro masi ko tinloy na ke models mo lim just schedule to ko lang and ilo at discipleship wala yorkship kami discipleship kung tafala mo it for so nagigalain sa siya kung kayo nata ke mat spiritually kung siya na force na ro te matpun mo itse pa yorkship o masi yorkship ba na ke mo din life nila mo itse na gaston kat mo kayo fan na pa ni guest na sin mo itse para kat na yung ko tafala gaston kat ko take ni na lula siya akat egen faculty for gaston kat at siya standards mo ito pagkanin sang le kumikot ko sa fagao pagkat rin standard kaya lula siya pa me standards lang itawi kung ito itawi siya kung bakit ko lens kaya mo kat para na mo mayin ngaligid lang may non ko ngaligid lang may kumaro pinga na lena ta shock kat finfully awkward siya kidan matake inbo kay galim le pang ngay kunokan mi saying na ngati ko yung sumuro mga sa mga ito isila li kunokan siya ngayon nganangan molok ke mandinig sette nganangan akes mo kanya la kunokan sila kash ke Sandria kunokan sila kash mi say ash ke lendudo pa nganangan tulog niya mga rangan sin ke kanya ngan tapata na ke yellow fellow so pag sa jam kun mi saying na medyo nga unso ko nga usi kete long nakachod ko may nakwa siya narang aki spell siya pain ko na lumalab ki pel loson oy be nakulin ilosta ko was makasha ko sa most la ko siya kay siye ko na kan di pingana lane yoki na su Miss Karen aloka na tal Tamil Frank Dignisena kulo na su Karen kaya lumin siya kay siye lane pingana week para everyone namina el bakol mante el ashmit puela cash in check mante namina gula arena la fai la malap el bakarang tuesday nagiuniste an Lebanese skipper to kay ko siya kung hindi attitude sila Lebanese skipper ngayon ala file nga ako min dutut ke mayin el get charm sa safla si lash ke messenger in fact ako la yan na phone siya astari now pel na ko ma Wednesday na ko pa kan pel ilas pa my email may mga nila ko latari na kung pinloy na ke level of priority la ko mo ako pinfilia malan ko afin pa fashmet ligi man ko aske mot ko ilya mga mata aske mo singe market lack of planning lack of execution nakafin si Isabella siya tayo rin kat pero na siya kating guest na itayak na siya nang kahit pala kita wo nang alive na makot may sige siya lack of planning lack of execution para daki iilyala siya nakitosto an Mr. Emerson Delencho kung pulang alam Mr. Emerson Elashe ilakay Reno na technically nila pakarang Fred yan technically lumalap finan hilo lumalap na click for siya Lebanese sausage yung Lebanese paluk finan Cordova Rancho Cordova Sacramento area ilbam da karang set yan na misaying kasi Henry ang bangay akfashim siya mo yun siya photo to siya background information siya ala yoks ba community ko hindi siya na kalim gilim mayaman nak siya na hindi nga fa ngay use awon ko kasi ne Honolulu ne yorol yai ko tundan sa wiyan kay yoko elosya ko so tuyak na suwet ko so Sin my
Alright, kal yai ko danggiel ason na tingnan si Will yai ko pa unpiang ayoko. Naglamalap kung sukungan, ingin nakadaglak tin show na may mananakwa siya. Ano kyung akademia, si Fes last time singing, and nag-Senry Palin singaul ke October. Si Fes in fact, makat il nanon ko ke suwas. Kat il nanon ko ke suwas. Na marida naske Sam, buklal Sam, iknol lime ko pasluwa na kay ko siya. Na kung hindi Bible nata siya, Bible ko siya nata siya. Kung vinsum na ke, vin bange Bible na kung sum din fulwan, kung sum na kin fulwan, buklan Sam askin fulwan Bible. Na kung ulang at nasi ke sokas nakaliba sokas ilta ka tukun Sam. Nangaysum na le se nabangan Sam subuk dol ngol di mekos. Nabangan siya mga ke kumvingge la Bible na duman. O na siya ganin Bible sa mga spukon kulon kos kengan. Kumisum na ke, namsum na yung fulwan buksingan na mulangan lita na Sam bangan. Na Sam, ikal limegos pango siya kino. Sam sa ko nga Sam in Akfalet. Akfalet, kulangan make sure le may Sam sa ko nga Sam Explorer. Masi mo ke bukse, Kumbin na da isa akda lasho ka. Kumbin na kasho. Paile read yan gaslan gata yokshipe. Yokshipe nga kumin read. Yokshipe nga kumin proy read gaslan gata. Na kumbin sige mod ko. Sige lang mod ko ipsin. Make some sense out of it. Kumbin record masasa silo. Okay. Kaçunaki examplesini. Taktasi. Meron mo lang takta. Takta opa da onwala maslan may ito. Pangar mo lang takta. Kung brain surgeon si, kung general practitioner si. Nasakta, pangar mo lalasan. Ilusin lutayla may ito. Oya kung maslan may ito. Kung muni physiology, kung anatomy. Anatomy lang may ito si. Na ilan ito le mea kasi kemaitin merit malak. Na dahil sisla minimum of 8 years in rela medical doctorate degree singan. Minimum of 8 years. Na dahil kan dafong le dahil kan misdiagnose mo ito na dahil kan ito actual silos le. Eski mut ko doctor sila kan misdiagnose mo iti. Sabokla layan ash kawak sila ilfat na sik mo dikruk si ilfat sik le elbisin suka layan ni ma igal kafayla tiba layan ni ma suka siya ash kaya. Namni misdiagnose ba yung malpractice ba lawsuit, lagyan na lawsuit, madasat na masin malalos. The fact la kapal, lagyan misdiagnose siya may tsidafong le. Siksikimot ko, may tlutisi, kapasta si. How much time, how much resources, katsum sisla, katsum sukutin connect na ke lutiyan gaslan ka ito. At the fact magunifliye, resources kayo lang ligi mana kayo fakla ka pa kalapakapel kung sisla kung minbagin gaslan ka chikimot ko gastom la I'm 2015 2016 ma tamo liban il tako ti masil vansi kalle shukenem sing ilangay. Ilusa program sila. Kahit ke program sila. Kahit yok na mulo. Tao sintoli mga package sila. Kahit yok na mulo. It's beyond it's above my pay grade. At di ka na afford kayo program sila. Nalita ka, facts lang nga sa minim sila ilangay.
Ni trucks go mo. Amo ni tala ang fu lam fu kun fu ke malam na kayo. Trucks go mai sa gusin ge malako. Aro kasi sila ba fall sila. Gigas nila dagi gaslan ka at ngan luto gaslan ka at ay na kan sangbe pel lock na ki sangbe resources lock na ki isang akyok ki tayo club ki program sa fina yok mo lo singa mo ni trucks ko dala lamfu ko mabalim ako in afford mas ngan pe program siya na bel sa na nga you have a very good point na nga show nga isa po siya locus dahil te mo ni just kaya advertising so ito bang program sa mga or magin iba mo locus pa yan hasta 1,000 lumoya na lang so ito or monthly payment kaya yeli mo so na I own the program now so kalivax lang nga pa program siya kay cash baka so nag Psalm Explorer ilusin kayo ni Lemea puksingan la pukla o suklam nga me kumurmakin na ke naro kasi nag Sabi kalime ko kasi nag Psalms Explorer nangain sukle pia Sabi kalime ko silash ke pia Thanksgiving Sabi kalime ko ang liye pia nga na ginangofla ko na bin ngasining para preparation beforehand. Oh, sabi nga negos pa ako na. Ilash ke category of Thanksgiving. Kaya lagi ako na gips nga na. Kaya flock nag hindi dito lash. Na sabi nga negos ke according to scholars mo ako lang. Ilash ke un book sale on Sam akalim ni Sanggulo. Na Sam sa ko nga il akfalet ye katangla si ma ifatako. Na il which was Samsung kung ngayon pe akilin le lame god pa akiye na non golal si fena kipel fallal si fena. Na non ko singan ma yok na sin ilos sa mamadagilong sila fela wan mit kuluk. Na plan bel si penangan na non ko ka plat pela sin ilos sa mamuta shock to pangan bel sa makatile sang insewa akin sewa yelos akalim yile kisipin or mawawalalos ilos sa palakin may insewa paspas na kiyo yesi nga samso ko nga ilay pe akalim yun na sin ilos sa mamata fkimolan fela ilusin kalim kele pagapel sa mga ilusin na forla sukat ifo mayin na non-kalangkat mata ko gan non-kalangkat ang makaya kung vinilong kigasang the wrath of God kaya kalangkat ipatat na sin ilus sa mga litkeke ilus sa mga tiyakos ako gulya kalangkat o yes singan kung the wrath of God. Na kung naliakpit sa kung military mo, open na may sa mga matatay mo siya natal, ligasik natal ko. Ako nalang sa may singan may akngal, magkaifan na ka ta, ultimatum singan pa rin uniya. Kayak lang ka ta, tinaikla dito siya ka upeliki. Mayak ngal pa na ko, mayak akwayok. Kimulan may tifin na masaf na silan pa and wag kikamisalan may silan. Pasam sa kung at siya nakyalim biya. Nakakavinsom na ke fos ipsimit ngan. Ipsimit ngan, siyang gun ke na non-kolon God. God Yahweh, Almighty God, il pa katsima akfasyonon ko. God, non kolon God. Katkalim gila ash, finbang may judges mo, ilusyon na non kolawasan, fall na ke akwak kamasa planeno. Bangan magunin judge. Sa shock to, non ko sila God, non ko ka siya na
May standard sa mayar makinya kinalan kalankat and malankat. Na kung hindi fos luwa na kaya fos toluan, il fact le kung ako kaska screen ako min riti. Nga aki etari pelin na non ko. Samsu ko na kalimela God Papa Yahweh. Il aki etari pelin na non ko. Ngay fa na non ko ke ngay fa na non ko ke suwas. Suwas was like God casting the ceremony about righteousness, the righteousness of God. Now, the righteousness of man is a filthy wreck compared to the righteousness of God. Suwas was like mayta alle safalle, alle foklele, alle shuklele kumin shikin loin na ke suwas was like God. Now, for so reason like me mamul na ke wa fin mamu na kewa finirar felo kususyak nga felo ke tapele ang lon felo in okap na non kolon kata patat na fin maita usukat felo ususyan Guvin lang na kioilan kata le ususyak felo ko en mamit si Agus ngan mataki malan felangan palakin maupe ta shokta malan gata ulelan gata fast na mit finkani fa mga lieglos sa mga Agus ngay akin siwuye ilos sa mga Agus masa pe kulyak lak kati le lielos siyang finne en leo alu shusyak upe masikat na siya ko hindi na kyo buklan exodus que Belsima plague singer ule akfashiat na sin en Egypt. Samde en Goshen pa en matligit na rin katen daw. Finne losh, finne maupe sigat na sin mat Egypt. Well in Elia patat na sin mat Goshen kat na rin kat. Pangay akwaklan kata. Kadil na non gamana kishipin el omnipotent. Kaya ba ilkoligi na kayo? Kishmin kole na sila. Kadil ka na ro. In ensige ususyak. Malan ka siya na. Panganon ka lang ka ata. Ako min na lain nage samso ko nga il akilin lem God ilef tafa akiye na non kolal ke bellal. Na non ko siya in kanaw sila may kulub. Na kayo kay lusama likkike ilusama matake long silan fela bakat at kalam giba mol dia woye madan kay panagiplan ko show kikie pushapas kay no yangan na kayo pang maulan fela oye sikat non ko sikat ko ila oye pe inakaye akin se woye ilusama axol. Nagishibe sige, ilusama matagi long silan God. Long silan felo, ilus 89 for la su lem God. Gasin so warning sa pang nasin may ito yok na ilusama matagi mulan felo. Baka nipsimate nga. Nang ako min susunod kaya ipsiak luwangan fa mo God pamit na non ko. Na ano yung akong reading ngayon lame God fos ako nagifos it ko siya. Il sham kun na yokle ilusama kay kaya we. Ilyeng sham lalo saan. May yin kaya klan ka ating patat na fellows. Na marit siya ngayon, akalim yok na nage, ilus masya ako stin. Kumli, ang sham nga Tuesday, akalim le, fos siya ngayon, manilak ke week na fon siya ngayon, oyepe, sham kun le, kung pepolo si vernacular nila, kung fin ito, etiya or pangan makuduksi.
makuluk se bangan nanga kat rani kay wan na mitlalal fungi ko mit ma titilal fungi ka mitlalal fungi ko pin patachang nag-iipsingan kalme pa nga ko mitala pang o ye fal sing ako minara ako mitala katilag tingi kat kiya pa makuluk se ako nakikiyapin mo nawala inish katula mabusha pa siya tiya mawusi ako katita ako orala pusha pa siya kiyap met time card la siya ko oy na si makadak pa siya kiyap ko katliele if ma nake mitlalal fungi se mit payak se kumitole when to go extracurricular activities ma ko extracurricular affairs ma o mitlalal fungi se check penaro 방을 갖다 마마 그게 니에가 짱게요. 나가 티나시켜 이야세. 같은 뭐게가 가져서 했다래 굴룩 가져와 나와 그게 니에 막아차 그게 대샤브샤 뭐인 카til에 익스포스가디 카til에 학교에 미 콜알게 기는 나가 gekayaklan kat patat na fin mitlalal fungi kishpin long silan kat kayaklan kat patat na vinilos sa matilal fungi kishpin long silan kat eke flokonolos me liki oye sa fal ilos sa matay nos blagi long silan fel ilos tika diye mailos ashkin nike na kalim lan kat ashinilos ka ashinilos ashwena kishpin galim lan kat pa me gaslan kat Vinliele history, throughout history. And nago magaslan ka na ashwe. And singa nation, singa banval singa ko. Vinloy nage, si bang pen maulen sa